again, that is a question from Ricky Calderon of The Freeman. Up next, this is a question for Sunshine from one of the press. Makatotohanan ang fight scene nyo sa house tour. Totoo ba na nagkasakitan talaga kayo dahil masyado nyong isinapuso ang mga karakter ninyo? And if yes, nag-sorry ba kayo sa isa't isa after the so intense and very tiring shoot? Sunshine? Yeah. Siguro may mga scene talaga. Hindi siya maiwasan eh. Hindi siya sa... Ginawa kasi naming ano, hindi kahit sino pang aktor na gagawa ng scene na yun, hindi talaga maiiwasan, hindi magkasakitan. Kasi fight scene nga yung mangyayari. Ano lang siguro, may mga galos ako sa skin at hindi part kasi yun ng work. So for me, it's nothing at all. Part yun ng eksena, part yun ng lahat, part yun. Kasi syempre, nakapanty lang ako. So, tapos bukid yung location, Putikan, Burol, something ganyan, Awayan, Pangpak. So, may hindi talaga may iwasan na magkasugat-sugat, magkasakitan, ganyan. Pero for me, it's nothing. Wala namang, ano, wala namang issue at all. Thank you, Sunshine. And here's another question for you. This is from Roldan Castro of Abante Tonight. Nanibago ka ba sa house tour na ibang genre naman ito dahil sex comedy ang nauna mong movies? Pumasok ba sa isip mo na in case na mangyari sa iyo in real life ang nangyari sa iyo sa movie, kung ano ang dapat mong gawin? Naisip mo bang bumili ng baril for protection and self-defense? Ibang-iba to talaga, as in sobrang ibang-iba to sa pelikula na nagawa na ka. Katulad na sinabi ko kanina, isa to sa pinaka proud ako sa sarili ko. Kasi ito talaga yung gusto ko, from my heart, ito talaga yung gusto kong seryosong, sobrang seryosong eksena. Dumating ba sa point na, yes, nangyari siya sa buhay ko. Pero nung nangyari yung ano, stalker ko na biglang pumunta sa bahay. Siguro yun yung cause ng pagpunta niya kasi nag-house tour ako sa vlog ko. Kasi alam niya buong detalye sa bahay. So, sa paghahanda, may binili akong spray na para siyang ball pen. At naglagay din ako sa car na parang spray, pepper spray. Yun yung hinanda ko. Kasi pag baril, parang ang dami mo pang exams na gagawin. Pero nag-attempt ako kumuha ng baril. Yung maliliit lang. Pero ang dami kasi ano, ang exam pag di ka papasa tapos kailangan yung profile mo ganito. So yun yung protections na binili ko. Para siyang ballpen na nasa bed and yung isa sa car. Yun. At lesson learned talaga yung house tour sa buhay ko at konektado siya sa pelikulang to at sa personal kong buhay. Ganun ka ano ang pelikulang to for me. Thank you very much, Sunshine. Up next, we have a question from PTV4 for Diego. Meron ba kayong usapan ni Barbie about sa mga pwede at hindi pwedeng tanggaping role sa movie? Yes, I've answered this before. Wala naman specific na pwede to, hindi pwede to. It's just being sensitive of one another's emotions. What am I saying? Oh, yun. Just have to be sensitive. Yeah, may ganun. Thank you for your answer, Diego. Sa dami ng party sa mga showbiz couple, gaano kalaki ang trust nyo ni Barbie sa isa't isa? Malaki. Malaki kasi, alam mo, we talk about this and I tell her na hindi porket nangyayari to or nagiging parang mainstream na may pinapalabas na oh, may lock-in taping, ganyan-ganyan, nangyari to, nangyari. It doesn't apply to everybody. It doesn't. You're looking at the 1% of people, you know, na may ginagawang ganun. It doesn't affect us. And the more you read about it, the more you entertain the thought, that's the only time you'll be affected. That's the only time you make it a problem is when you think about it na, uy, baka mangyari to, which is not the case. I told B naman when I came into this relationship with her, this is a new chapter, new part of my life. You know, hindi ako ganito, you can trust me, it's not gonna be like this. And from that moment on until today, you know, nothing. Nothing
like that. So she has no reason, and the same, she has no reason to feel na, uy, baka, you know, mangyari sa atin to. Hindi. I make sure na she feels secure about that. And so she has no reason to feel insecure. And vice versa, she does the same naman din when she has work. So yun, yun lang. Thank you for answering the question, Diego. That is a question from PTV4. And up next, we have a question from Earl Maghirang or the Fanboy So. For Cindy Miranda, anong mga challenges pa na gusto mo ma-overcome in your future projects? Yun. I think yung isang problema sa akin, in the zone ako palagi. So kapag seryoso yung character kong ginagawa, na-isolate ko talaga yung sarili ko. Not in this movie. I remember dun sa Nerisa ko. Medyo weird kasi sa Nerisa. So weird na din ako nung dumating ako dun sa set. Sana, alam, mas gusto ko talagang gumaling bilang artista na, alam mo, mas madali akong maka... maging, ayun nga, hindi ko kailangan na in the zone ako palagi. But as of now, yun talaga yung nakaka-help sa akin na kailangan pagdating ko sa set, eh, yun na ako, kung sino ako as character ko. But dami pa, madami pang challenges of course. And natutuwa ko, ang dami ko natututunan. Sa bawat paggawa ko ng movies, I feel na mas nahihirapan ako, pero mas natututo ako. Pero feeling ko, mas nagiging confident ako sa lahat ng ginagawa ko. Before talaga, syempre kapag bago ka, stiff ka pa, diba? I feel mas na-express ko na ngayon kung ano yung gusto ko ipakita. Sana eventually talaga. Yun lang, mag-improve talaga ako kasi gusto ko talaga yung ginagawa ko. Gusto ko talaga maging magaling na artista. Yun talaga yung dream ko eh. Yung, syempre, diba? That's why we're doing this. We're not just doing this because we just wanna do this. Really, I wanna excel sa lahat ng ginagawa ko. Ganun yung klase ng pagkatao ko. So, when I choose to do something, yun talaga. Gagawin ko lahat. And I'm willing naman na pagdaanan lahat ng proseso. Kasi yun talaga yung maganda eh. Yun yung mahirapan ka, yung ma-challenge ka, ibig sabihin nun, nag-grow ka. Ibig sabihin nun, kasi may na-improve ka sa sarili mo. Mahirap, hindi ko talaga, yun nga eh, ibang tao, they feel na yung pagiging artista, madali lang. Of course, sa dami. Yung nakita kasi nila yung mga, alam mo, yung mga benefits ng pagiging artista na nakikilala ka ng tao. But you know, the work, really, sobra, grabe. Yung pressure, syempre kahit naman na mukha kang, paano ba? Mukha kang kawawa. Syempre, dapat maganda pa rin yung paningin nila sa'yo kasi artista ka pa din. Ayaw mo naman ng, ano diba? Ang hirap nun, diba? Yung, as artista, kailangan okay yung paningin nila sa'yo. Ito yung karakter mo, sobrang pangit mo, sobrang dumi mo. Whatever, sobrang jolux mo. But you know, sabi ko nga, sana may time na, yun talaga, maging magaling akong artista katulad ng mga idols ko. Kasi enjoy ako sa ginagawa ko every time na nag-act ako, feeling ko, dun ako pinakamasaya. Yun. Kasi very introvert ako sa totoong buhay. So, dito sa mundong to, I can be, you know, kung ano man yung gusto ko or pinili kong karakter. And natutuwa ako na nabibigyan ako ng ganung pagkakas. Thank you, Cindy. For Sunshine, what have you learned about yourself since yung time na nag-start ka with Viva and now with House Tour? Marami. Sobrang dami. Kaka days, ultimo yung sequences, di ko yun alam, tuhog, blocking. Sabi ko, yung day one namin, sabi ko, ano po yung blocking? Ako na yung ano, sobra pa siguro sa press na bawat segundo nagtatanong, bawat ano, kasi nasa isip ko, mas mabuti na yung nagtatanong kaysa nag-a-assume na marunong. At the end of the day, babalik din yun sa'yo. So, mas okay na yung tanong ng tanong, learning ng learning. Up until now,
may mga basic na akong nalalaman, but still, ano pa rin, marami pa akong kakaining bigas at uhaw na uhaw pa ako sa learning pa rin. Nakakatawa lang, compared to my day one to ngayon, nilalaro ko na siya ngayon. Compare dati na, pinagtatawanan ko yung sarili ko. Ang tanga ko pala, ang ano ko pala, day one, ang syung ako, parang ako na si pinakabobo sa lahat ng time na yun. Parang ganon. Ang daming learning process, every day, every ano. Ngayon, nahahandle ko na siya paunti-unti. Yun. Thank you very much, Sunshine. And again, those questions came from Earl Maghirang or the Fanboy So. This is a question from Ace Perez of Sunstar Davao for Cindy. Ano yung favorite scene mo sa movie and bakit? Ang hirap naman, no? Kasi talagang ano ba, sobrang natutuwa ako sa movie na to eh. Parang, sabi ko nga, sobrang saya ko. Kinakamasaya talaga. Kung isa, tingin ko yung pag-vlog ko, nakita niyo naman po sa trailer. Never pa talaga ako nag-vlog. Yung ginawa ko yung yun. Pakita ng bahay. Favorite ko yung kasi, yun nga, finally na-experience ko na yun, na feeling ko talaga, hindi ko pa siya magagawa sa totoong buhay. So, ganun pala yung feeling na nag-vlog ka. Parang, paano ba? Kasi nakakatuwa. Natuwa naman talaga ako. It's just that, hindi ko lang talaga personality yung, yun nga, ano ba, mapakita yung whatever everyday life ko. But, you know, every time na nanonood ako ng mga vlog, sa totoo ako eh. Kasi, ang saya nilang panuurin. Alam mo yung very happy lang sila palagi. So, yun yung pinaka-favorite ko. Saka, sobrang jologs ko dun. Grabe. Grabe yung paglaya. Yung paglaya nung side ko na yun. Yung pagiging jologs. Yung pagiging, wala akong pakialam. Bahala kayo kung yung jologs ako, kung anong gawin kong itsura dito, pati yung pagsasalita ako. Mali yung pagkakapronounce mo, whatever, mali yung grammar mo. Wala, maala kayo dyan. Basta mag-vlog ako dito. Ang saya nun. Thank you, Cindy. Again, that is a question from Ace Perez of Sunstar Davao. Okay, our last question will be coming from Ron Romulo. And this question is for Marco. Ano sa tingin mo nakakaiba sa'yo bilang sexy actor para mapansin ng Viva Films? At may challenge o pressure ba na makipagsabayan sa ibang hunk actors? Ang kakaiba siguro yung accent ko. German accent siguro. Wala. Ayaw ko mag-compete sa mga hunk actors na kasama ko sa Viva. I'm just being me. Ginagawa ko lang po yung trabaho. And ayan, ayaw ko mag... Marco? Ayoko ng competition. Yes. Wala po. Yes, we can hear you still, Marco. Hello? Yes, we can hear you, ayan. Marco. Ayan, like what I said, is, ayoko mag-compete. Yes. Like what I said, ayoko mag-compete. And I'm just being me, and I'm just doing my job, and I love what I'm doing. And, ayan. Nakakaiba siguro yung accent ko, German accent. Thank you very much, Marco. Again, that is from Ron Romulo, and that is our last question for our Q&A portion. Thank you for the question. Yes! Thank you very much. And this time, we asked the cast and director to invite everyone to support your movie House Tour streaming this October 22 only on Vivamax. Let's start with Marco. Marco, are you still there? Yes, I'm still here. Yes, please invite everybody to watch the movie. Yes, please watch out for our upcoming movie, House Tour, which will be streaming on October 22, directed by Roman Perez Jr. Thank you, Marco. Sunshine? Ayan guys, October 22 na po. Yes, malapit na. Streaming na po tayo only on Vivamax House Tour. At the good news is, worldwide na po mapapanood ang House Tour. Pwede nyo na po i-download ang Vivamax sa Middle East, Japan, Malaysia, Hong Kong, Singapore, Indonesia, Thailand,
South Korea, Taiwan, Brunei, Macau, Vietnam, Maldives, Australia, and New Zealand. Huwag niyo po palabasin to. Pinaghirapan po namin itong lahat. Sana po supportahan niyo. Yeah, thank you, thank you. Thank you, Sunshine. Diego? At balita ko nga, Shine, na yung Vivamax, meron na siyang TV casting feature. Which means, your phone, you can play it, and then pwede mo siya i-cast to your you know, main TV in your sala or in your bedroom. So, mas malaking TV, mas masaya. And guys, just to remind you, Vivamax has reached 1 million subscribers. Yeah, 1 million subscribers. So, keep it coming. Keep on subscribing. There's so many beautiful projects on the way. And isa na to dun, ang house tour. Thank you, Diego. Mark Anthony? Yes, I'm inviting everyone to please watch on October 22 house tour on Vivamax. Log on. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo and God bless. Thank you very much, Cindy. Ayan. Sa lahat ng mga manunood, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at nag-aabang at manunood at magsusubscribe pa lang. Gusto na po namin magpasalamat sa inyo. At of course, it's a 1 million na subscribers ng Vivamax. Sobrang happy. Sana maging 2 million because of house tour. Tama, Direk. So yun, sobrang, hindi na kami makapaghintay. Sobrang saya ng movie na to. Masaya, maiyak ka, pero talaga, matutuwa kayo sa movie na to. Kakaiba to. Makakalaya kayo sa movie na to. So sana, supportahan niyo po kami, October 22. So, hintayin niyo na po, October 21, 12:01 a.m. Sana panoorin niyo na po kami. Kasi, sobrang gusto namin talaga i-share yung kwento ng house tour na to. At sana matuwa kayo, sana matuwa kayo. At yun lang, 17 countries, ano po ba? Dami pa po. Sana mapanood niyo at sana, wag po sana mapeki yung movie na to. Yun lang, sana supportahan po talaga natin yung Vivamax. So, salamat po sa inyo lahat. Thank you very much, Cindy and Direct Roman. Muli po, kami po ay nandito sa inyong harapan at natulungan tayo ng mga vloggers, mga press na ipamalita na may bago na namang pelikula ang Vivamax. Ngayong 1 million na ang subscribers nito. House tour, October 22. Pero October 21 pa lang po, abangan na natin ng 12 midnight, lalabas na po. Mag-stream na tayo. Minsan, nag-streaming party ng ibang mga tao. Nag-aabang na ng madaling araw ng 12 o'clock ng October 21. Sama-sama tayo, panuuri natin. Sinabi na kanina ni Diego na streaming siya, na pwede siyang i-cast sa TV. Pwede siyang kahit saang TV na pwedeng i-cast, mas maganda, mas malaki, no? Muli po, iniimbitahan po namin kayo house tour. Pinagandahan po ito ni Cindy Miranda, Sunshine Guimary, siyempre Diego Loyzaga, Mark Anthony Fernandez, Marco Gomez, andito rin si Jim Pebanco, Kuya Jim, Angie Castrence, andito rin po ang iba pang mga artistang kasama namin, Juliana Parizcova, andito rin, Chad Kinis, andito rin, no? Sumuporta sa pelikula All-Star Cast. Panoorin po natin house tour. Thank you. Thank you, Direk Roman, for updates on house tour. Like and follow Vivamax official social media accounts on Facebook, facebook.com/VivamaxPH, and on Twitter and Instagram at VivamaxPH. Let us all grab a popcorn and watch the newest Vivamax original movie, House Tour, starring Marco Gomez, Rafa Siguion-Reyna, Mark Anthony Fernandez, Diego Loyzaga, Sunshine Guimary, and Cindy Miranda from the director of the hit erotic thriller movie, Adan, and Vivamax blockbuster movies, Taya and the Housemaid. Direct Roman Perez Jr.